Good morning guys! So today is Saturday. Saglit, magkikilay muna pala ako. Kalimutan ko. Tsaka konting lip balm. Okay guys, so ayan, nakapagkilay na tayo. Meron na ring konting kulay yung ating lips. So moving on, today is Saturday and holiday din ng Israel. It's the Rosh shana or yung New Year nila, September 18 to 21. So, itinapat din yung lockdown para maiwasan yung pag-spread ng COVID. So, yung mga videos ko is laging sa loob ng bahay lang. Kasi ayoko din namang lumabas kasi I don't like to risk naman yung health ng aking alaga. I'm a caregiver, so, and yung alaga ko is 96 years old. So, yung mga ganong edad is prone sa mga konting ano lang is nagkakasakit sila. So, at ayoko namang magkasakit yung aking lola. So, yun guys. Kaya, laging sa loob ng bahay, but rest assured, kapag wala na tong COVID, magka-travel na rin tayo. Okay? So, sa inyong mga laging naandyan sa videos ko, salamat ng napakarami. I hope dumami pa yung magsusubscribe sa akin and magtsatsagang manood. Magtsatsaga. Magkakagusto na manood sa aking videos. Okay, medyo boring these days kasi nga panahon ng pandemic. Kaya dito lang ako lagi sa loob ng work. So, this time, today, ang gagawin ko lang is maghahanda lang ako ng pagkain namin. So, samahan niyo ako guys. Wala actually akong na-prepare na ano, pero hahanda ko lang yung mga pagkain niya for the coming days, mga pang 3 days na ulam niya. Okay? So, let's go ahead and prepare. Okay, first thing is to pat dry yung ating chicken breast. Napakasimple lang nito. And ito yung gustong-gusto ng aking lola, Belle. So, yan. Cut lang natin siya ng maninipis. Ito guys, slice natin siya into cubes kasi gagawin ko siyang sweet and sour. Now naman mga ka-friendship, maglalagay tayo ng chicken powder para magkaroon ng lasa yung ating chicken. Ganon din doon sa chicken steak. And dito sa chicken steak, magdagdag tayo ng black pepper and then haluin lang natin siyang maigi. Okay, so we will set it aside para ma-marinate siya for a few minutes. And dito naman sa ating cube chicken, maglalagay tayo ng itlog. Then, i-mix natin mabuti hanggang sa ma-coat ng eggs lahat yung ating chicken cubes. Meron din ditong 4 na sausages na sasama nating iluto sa oven kasama yung chicken steak. Okay, so dito naman sa ating chicken na gamitin sa pang sweet and sour, maglalagay ako ng granulated garlic. Yan. Okay, i-coat na natin yung ating chicken sa corn flour or flour. Okay, so tapos na tayo magprito. Ngayon naman, i-check natin yung ating niluluto sa oven. So, bawasan ko lang yung mantika natin. Saan natin ilalagay yung ating veggies?
Lambutin lang natin konti yung ating ilagay ko na ngayon yung ating red onions. Kaya ko huling nilagay yung red onions para maging medyo crunchy pa rin siya. Okay, ngayon naman isunod natin yung ating chicken. Time mga ka-friendship, ilagay natin yung ating sweet and sour mixture. Yan. So yan, tapos na yung ating sweet and sour. Sunod naman nating lutuin yung ating pasta with chicken and sausages. So yan, mantika muna guys. And then, yung ating minced onions. Yan, mahilig ako sa red onions. Ito na akong naka-ready grated garlic. So, maghahalo ako ng mga 1 teaspoon. Asin. Paprika. Yung sweet. And black ground pepper. And ayan yung inihiwalay ko na chicken. Kanina, in-slice ko siya ng maliliit. So, ihalo natin siya. Smells good. So, luto na yan guys. Yung ating chicken. So, ilagay na natin yung ating sausages. And ito guys is olive paste. So, maglalagay tayo ng mga 3 tablespoons ng olive paste. Okay, so luto na yung sauce ng ating pasta. Ngayon naman, mag-boil tayo ng water para sa ating pasta. So, yan guys, boiling na yung ating tubig. So, ilagay na natin to. This is a pasta na meron siyang mushroom sa loob. So, luto na yung ating pasta, so i-mix na natin siya sa ating sauce and then haluin mabuti hanggang sa ma-coat yung ating pasta sa sauce. So yan guys, nakagawa tayo ng 3 ulam or 3 meals. So meron tayong pasta and then yung ating in-oven na chicken steak and sausages, i-partner ko siya sa buckwheat, and yung ating sweet and sour, ipapartner ko siya sa rice. Guys, gawa ulit tayo ng beauty drink. So, laman yan is spinach, peach, and cucumber, and nagdagdag lang ako ng flavored water. So, yan guys, nakagawa ako ng beauty drink, and magmimerienda muna ako kasi nagutom ako nagluto. Don't forget to subscribe, like, and share! It's, ano ba to? Carrot cake with walnuts, cream cheese frosting yung nasa ibabaw niya. Hindi ko pa yata na-edit yung